Ayun guys, to yung materials niya is made of mixed textiles materials. Then foam niya, exposed foam, color foam, at saka yung sa tongue, no? Makikita mo. Then leather. Ayan, ito oh. Napakaganda guys. Magandang umaga sa inyong lahat, sa mga tagapanood ng aking YouTube channel. Today is Sunday at meron ulit tayong i-unbox kasi kahapon merong dumating sa akin na dalawang box ng sapatos, no? Dalawang sapatos na ito, masasabi ko meron siyang releases, no? Itong colorway na to from Jordan 1, Jordan 1 low, Jordan 1 mid, saka Jordan 4. So, yan yung ito yung colorway na meron siya doon sa tatlong Jordans na nabanggit ko. So, ngayon, mag-unbox tayo, no? Ito siya. Pakita ko sa inyo. I-unbox natin itong dumating sa atin. See? Yan, may dumating na naman kahapon. So ngayon ko lang ito i-unbox linggo, no? Yung isa nabuksan ko na, pero na-feature ko na rin yung item. Pero ito siya, hindi ko pa to na-feature sa mga YouTube videos ko, no? I-unbox natin ngayon. Check natin. Okay. Pa na. Yan lang pala. Tapos, dito. Ito, unboxing talaga to ng ito maganda. Hindi ko nakita to sa personal, ha. Kasi, ang alam ko, wala rin to sa mga store na lumabas. So, sa online ko to kinuha, no? Ayun. Ayan guys. So, ayun, 10.5. Actually, ito tatlo lang siya. Ang laman nito is tatlo. So, dalawang 10.5 at saka isang 11. Hindi na ako nakakuha ng mga small sizes, no? Maganda sana small sizes kasi marami rin naghahanap. Pero, nagkaubusan. Nagkaubusan siya. Ito yung colorway. Itong pangalan niya is Jordan 1 Low SE. Jordan 1 Low SE. Yan ha. SE. Craft. So alam niyo na kung ano yun. Kasi kung mahilig kayo sa sapatos, kung ano yung craft na colorway dun sa Jordan 1 Low, alam niyo na kung anong kulay nito. Ako mismo personally hindi ko pa nakita itong shoes na to, pero decente, decente nitong sapatos na to. Ang gandang tingnan niya. Last time nakita ko to, may nagsuot nito doon sa sa Flip Phenomenal Soul, yung sa tawag nito, sa vlog ni Dane Grospe. So, taga yun eh, may isang may-ari ng kumpanya dun sa Laguna. Hindi ako nagkakamali, siya yung nagsuot nito. Nakita ko ang ganda, sinuot niya. Pumunta siya doon kina Dane at namakyaw ng mga sapatos. No? Nakita ko to doon. Sinuot niya to, may-ari to ng kumpanya, alam ko taga Laguna, at saka yung ginawa pa doon, lahat ng mga sapatos na mga pinambili niya, mga almost 1 million yata. Ganun. Dineliver doon mismo sa Laguna. Mga bago-bago lang yun, mga siguro 2 weeks ago, no?
3 weeks ago na sa vlog niya. Makikita mo dun. So, ito siya. Jordan 1 Low SE Craft size 10. The colorway is taupe haze. So, mint foam, broom taupe, mint espuma. So, ito, ang pangalan niya talaga nito, pag umano ka sa market, so, Jordan 1 Low taupe haze. Taupe haze, no? Hirap basahin, pero ni-research ko, ganun daw yung pagbigkas niya. Taupe haze. Yeah, sige, buksan na natin. Ito siya, oh. Uy. Oo nga, maganda nga. Kaso dinalot yung ano ba to? Naipit yata. Buksan natin. Hindi eh. Gano'n din ito lang alam. Wow. Nakita ko lang siya sa, yun nga, yung sinabi ko sa'yo nagsuot. Pero ito nakita ko na ng personal. Nung nagbilihan kami nito, kaya yun lang mang nakukuha ko. Kasi maganda nga talaga siya. Ito siya. Ayan guys. See? Pakaganda, di ba? Oh. Ito yung colorway niya. Taupe haze. So, pag sinasabi daw natin ng taupe haze, para siya gray and brown. No? Gray and brown, light brown. So, yan yung kulay niya. Taupe haze. Meron din tong mid, no? Taupe haze din, tsaka yung sikat na Jordan 4. Makakuha nun kasi hindi rin nag-release. Ito, nag-release talaga to. Yan siya, guys. SE. So, special edition siya. Siguradong meron siyang kabigatan. Pero, ang SRP nito, ang natin is below SRP lang siya. No? Ibenta natin siya ng below SRP kasi nakuha natin na may discount siya. So, the price is, the SRP of these shoes is 6,395, I think. Pero ibenta lang natin siya ng kasi nakakuha tayo ng konting discount lang naman. Benta natin siya ng 5,895 pesos. So, compare mo sa SRP, makakalis ka ng 500 pesos. Yan. Napakaganda guys, no? So, masasabi ko dito sa sapatos na to, ayan, yung midsole niya, hindi siya gum type. So, just like any Jordan 1s, parehas lang sila. Then, yung midsole niya, parang, siya, no? Classy. Very classy yung design. Then, dito, yung swoosh, leather. Dito, leather din. Ito nasa gitna. No, ito yung part ng mga leather siya. Dito yung logo niya, makikita mo. So, guys, no? Meron ulit tayo size 10.5 tsaka 11 sa mga malalaking paa. May mga malalaking paa. So, visit nyo ulit yung store natin, yung VCA Sports, no? Visit nyo yan. Huwag nyong lagi nyong i-check, no? Kasi may mga dumarating din tayo na mga shoes. Okay, guys? Ayun. Anong masasabi niyo pala dito? Pakita ko pa muna ito yung isa. Hindi ko pa na yung buong pair. Ayan yung pair, guys. Oh. Sayang lang talaga kasi kung meron lang itong mga maliliit, kukuha ako na maliliit. Yun nga lang, ito lang. 10 tsaka 11 lang. 10.5 tsaka 11 na yung available natin.
Ayan guys, oh. Anong masasabi nyo sa sapatos na to? Is it a cup or drop? Oh. For me, it's a cup. Kasi syempre, bukod sa maganda na, then the price is below SRP. Ano pa? Di ba? Ano pa hanapin mo? So guys, grab na ha. Yun, visit nyo yung page ko. Then nakapost na po ito doon. Then yung mga ibang mga sapatos ko pa, no, check nyo ulit yung mga sapatos ko pa. So guys ha, visit nyo na yung page ko. Ito, visit nyo na yan. May mga iba pa ako ipopost. Then yun, sige guys, panoorin nyo na lang yung natin. Ipapakita ko yung detalyadong video ng shoes na to. Panoorin nyo.